Hello once again. This is your teacher, Miss Villesco. We will study science, and today's topic is about the menstrual cycle. And we're now in our second quarter, week 2. So these are the things that you're going to learn. Number 1, should be able to identify, describe, and trace the phases of the menstrual cycle using illustrations and diagrams. And number 2, complete the phases of the menstrual cycle using paragraph completion worksheets and flowchart. So in all, basically you're going to explain the menstrual cycle. For the first part of your activity, you're going to answer the pretest. So, itong pretest, nandito ang mga questions na posibleng hindi nyo pa alam ang sagot dahil hindi pa naiituro. Pero, try nyo pa rin sagutin. Kasi baka naman, alam nyo na. Ngayon, kung hindi nyo talaga alam yung sagot, tandaan ninyo yung mga questions na yan na hindi nyo alam ang sagot. Para pag binasa nyo yung module, maalala nyo yung mga questions na yan at malaman nyo kung ano yung tamang sagot. So, letter lang isusulat from 1 to 10 kung A, B, C, or D. After the pretest, so looking back, you're going to identify the terms being described. Choose your answer from the word bank below and write them in the space provided before each number. So, meron tayong word bank. Nasa loob ng word bank yung words na scrotum, vagina, penis, uterus, erection, cervix, at penis. So, number 1, a loose sac of skin that holds the testes. Napag-aralan natin yan last week. So, anong tawag dyan sa loose sac of skin? Pag sinabing skin, balat, diba? At yung balat na yon ang bumabalot dun sa testes. So, what's that? If your answer is scrotum, you are correct. So, itong answer na scrotum ang isusulat nyo sa number 1. And then number 2, number 3, number 4, number 5, kayo na ang bahalang sumagot niyan. Napag-aralan na natin yan last week. Now, after answering that, let's move on to the brief introduction of our lesson. So, we're going to read it together. The menstrual cycle is the process that prepares a woman for pregnancy. So, bago tayo pumunta sa next sentence, intindihin muna natin yung mga words na nandito sa first sentence. Ang sabi dito, menstrual cycle. So, pag sinabing cycle, umiikot yan. Umuulit yan. So, paulit-ulit na nangyayari yan. So, may mga process dyan na paulit-ulit na nangyayari. Menstrual cycle. Umiikot lang. Okay? So, halimbawa, nangyari na, mauulit-ulit. So, that means cycle. And then, yung menstrual, it came from the word menstruation. Sa Tagalog, regla. So, nangyayari yan sa mga babae lang. Now, what is menstrual cycle? Sabi dito, it is a process. Pag sinabing process, ito ay isang proseso. Proseso, ibig sabihin, may mga sunod-sunod na nangyayari dito sa menstrual cycle. And it prepares a woman. So, pag sinabing prepares, inihahanda. So, prepares a woman, inihahanda ang isang babae. So, ito palang menstrual cycle, ito ay isang process na kung saan inihahanda ang isang babae. Para saan? For
pregnancy. Pag sinabing pregnancy, ibig sabihin yan, pagbubuntis. Anong ibig sabihin ng pregnancy? Pagbubuntis. So, ang menstrual cycle ay isang proseso na naghahanda sa isang babae para sa pagbubuntis. Yon ang ibig sabihin ng first sentence. This cycle repeats itself at an average of 28 days a month. So, ito daw cycle na to ay inuulit nito ang kanyang sarili. Paulit-ulit lang tong cycle na to at an average of 28 days a month. So, pag sinabing average, yan yung kadalasan na number of days ng menstrual cycle, 28 days. Pero hindi lahat ganyan. Pero kadalasan, karamihan ng mga babae, 28 days a month ang kanilang menstrual cycle. Let's move on to the next paragraph. Menstruation. Menstruation referred, okay, ito dapat refers na may typographical error lang. Menstruation refers to the monthly shedding of the lining of the endometrium of the uterus. So, anong ibig sabihin niyang menstruation refers to the monthly shedding of the lining of the endometrium of the uterus. So, dun kasi sa uterus na tinatawag nating womb, yung nasa loob ng tiyan ng isang babae. Yung uterus, ayon sa napag-aralan natin last week, yan yung pinupuntahan ng fertilized egg. At dun na lumalaki yung fertilized egg at nagiging baby. Dun sa womb o uterus o sa loob ng tiyan ng isang babae. At yung uterus na yon, yung bahagi na yon sa loob ng tiyan ng babae, kung saan lumalaki yung baby bago ipanganak, meron doon na tinatawag na endometrium. Pag sinabing endometrium, ito ay lining. Pag sinabing lining, ito yung pinakasapin. Sapin ng uterus. Yan. Merong sapin yung uterus. Parang yung kama natin. Yung kama natin, merong kutsyon. Meron ding sapin o bedsheet. Ba? Kaya pag nahihiga tayo, komportable tayo, masarap ang higa natin doon kasi malambot. So, dun din sa loob ng tiyan ng isang babae, yung uterus niya may lining. Parang may kutsyon sa loob. Merong sapin na ang tawag ay endometrium. Pero hindi yun kutsyon, ha? Malalaman natin kung saan ba gawa yung endometrium mamaya. So, eto, yung menstruation naman is the monthly shedding of the lining of the endometrium of the uterus. Pag sinabing monthly, ibig sabihin every month. Halimbawa, January, merong shedding. February, may shedding uli. March, may shedding uli. Every month, January, February, March, April. So, every month, merong shedding. At ano yung shedding of the lining of the uterus? Pag sinabing shedding, yun yung natatanggal kasi yung lining na yun. At yung lining na yun, pag natanggal, nabiyak yan, nalalaglag yan, lumalabas yan. At pag lumabas yan, yan ay in the form of blood. So, dugo yan.
So, yung monthly shedding of the lining of the endometrium of the uterus is called menstruation. Yun nga yung tinatawag nating regla. At ang regla ay every month na nangyayari sa isang babae. At yung menstruation na yan, it is the monthly shedding of the lining of the endometrium of the uterus. Okay, so natatanggal palagi yung lining na yan ng endometrium sa uterus every month at lumalabas yan in the form of blood, dugo o regla. A female's first menstrual flow is called menarche, a signal that the body is ready for reproduction. So, pag sinabing first menstrual flow, ito yung unang paglabas ng regla. Kasi kapag halimbawa ang babae ay 8 years old pa lang, wala pang menstruation yan. Wala pang menstrual flow. Hindi pa yan nireregla. Pero pag ang babae naging 10 years old or 11 years old, 12 years old, merong unang beses na makakaranas siya ng menstrual flow o regla. At ang tawag dun sa unang menstrual flow, the first menstrual flow, ang tawag dun ay menarche. It is a signal that the body is ready for reproduction. Ibig sabihin daw, kapag nagkaroon na ng menstrual flow o menarche ang isang babae, ibig sabihin daw, ang kanyang katawan ay ready na for reproduction. Ano naman yung reproduction? Ito yung pagkakaroon ng baby. Pero hindi porke nagkakaregla na o may menstrual flow ay dapat nang gumawa ng baby. Yung katawan handa na for reproduction. Pero dapat kapag magkakaroon ng baby, handa na rin yung babae para mag-alaga ng baby. Meron na siyang ipapakain sa baby, may ibibili na ng damit ng baby, meron na siyang pagtitirahan dun sa baby. Kasi mahirap na gagawa ng baby tapos pag lumabas na yung baby, wala namang maibili ng gatas ng baby. Gugutumin lang yung baby. Pag nagkasakit ang baby, hindi naman maipagamot. Kawawa yung baby. So dapat, kahit handa na ang katawan ng isang babae for reproduction, dahil meron na siyang menarche, dapat paghandaan pa rin niya yung pagkakaroon ng baby. Hindi agad gagawa ng baby porque handa na ang katawan. Kailangan handa ang isip, handa ang katawan, handa ang bulsa para sa pagkakaroon ng baby. Eto pa. Ang sabi dito sa next paragraph, menstrual blood flows from the uterus through the small opening in the cervix and passes out of the body through the vagina. So, yung menstrual blood daw, yung dugo. Yung dugo kapag may regla, yan daw ay dumadaloy galing sa uterus. At ito ay dumadaan sa small opening o butas na tinatawag na cervix. And then it passes out of the body through the vagina. So sa vagina lumalabas. Kaya ang babae na may menstrual blood, may menstruation, may regla, bumibili yan ng sanitary napkin, nilalagay niya sa panty para hindi tatagusan. Para yung dugo na lumalabas dun sa vagina pag may menstruation, dun mapupunta sa napkin, hindi dun sa
panty. Hindi tatagos doon sa kanyang suot na damit. Pero noong unang panahon, walang sanitary napkin. Ang ginagawa lang ng mga babae, kumukuha ng lampin, itinutupi, tapos ipineperdibli sa panty, tapos pag napuno na ng dugo yon, nilalabahan. So, swerte ngayon kasi meron ng napkin na nagagamit ang babae. Yun nga lang, pampadagdag ng basura na nakakasira ng kapaligiran. Basahin natin yung sunod. Most menstrual periods last from 3 to 5 days. Karamihan daw ng menstrual period o regla ay tumatagal daw ng 3 hanggang 5 araw. The different phases of the menstrual cycle are the menstrual phase, follicular phase, ovulation phase, and luteal phase. So, 4 yung phases ng menstrual cycle. 4 lang yun. Pwede nating sabihin M para dun sa menstrual phase, F para sa follicular phase, O para sa ovulation phase, L para sa luteal phase. So, M, F, O, L. Ma-fall. Ayan. Ma-fall yung regla. Menstrual phase, M. F, follicular phase, O. Ovulation phase, L. Luteal phase. Ma-fall. So, for activity 1, study the diagram given. So, titignan natin. Pag tinignan nyo yung diagram, ayan makikita nyo, may first day, second day, third day, fourth day, fifth day, sixth day. Hanggang 7th day, actually yan. May typographical error lang ulit. So, mula first day hanggang 7th day, ang tawag dyan sa phase na yan ay menstrual phase. Diyan sa phase na yan, nagkakaroon ng menstruation o regla. At anong nangyayari sa menstrual phase? Uterus lining is shed. Yung uterus lining na nasa loob ng womb, which is in the form of blood, ay nadudurog yan, it gets broken, at lumalabas yan. Nalalaglag yan at lumalabas in the form of blood. It is shed. Next, from 8th day to 11th day, yan naman yung tinatawag nating follicular phase. Anong nangyayari dyan sa follicular phase? Uterus lining starts to grow again. Di ba natanggal yung uterus lining dun sa 1st to 7th day? Wala nang uterus lining ngayon dyan sa 7th to 10th day, kaya magkakaroon uli ng uterus lining. Mag-uumpisa na uli na magkaroon ng uterus lining. Nabubuo na uli ang uterus lining mula 7th day hanggang 11th day. At ang tawag dito ay follicular phase. Mula 12th day hanggang 18th day, yang phase na yan ay tinatawag na ovulation phase. Anong nangyayari sa ovulation phase? A mature egg is released from the ovary. Kasi maraming eggs dito sa ovary. Ngayon, yung mature egg ay lalabas dyan sa ovary at pupunta sa fallopian tube. Yan. At kapag yung mature egg ay
inilabas na ng ovary at pumunta na sa fallopian tube, pupunta yung matured egg na yan dun sa uterus. Yan ang nangyayari kapag ovulation. Bakit pumupunta sa uterus yung mature egg? Yung mature egg na galing sa ovary na dumaan sa fallopian tube at pumunta sa uterus, yan ay mag-aabang ng sperm cell. Pero hindi agad bumababa yan sa hindi agad bumababa sa uterus yung egg cell. Pupunta muna siya dun sa fallopian tube, and then pag na-fertilize yung egg cell, mapupunta na siya dun sa uterus. Okay? So, yan ang nangyayari kapag ovulation. At dahil nandun na yung egg cell sa fallopian tube, malapit sa uterus, pwedeng ma-fertilize ang egg dyan sa ovulation phase. Pag sinabing ma-fertilize yung egg, ibig sabihin, pag may nakapasok na sperm cell sa vagina ng babae, dumaan sa cervix, umakyat sa uterus, at dumikit doon sa egg cell na nasa fallopian tube, yung pagdikit ng sperm cell at ng egg cell ay tinatawag na fertilization. At pag nagkaroon ng fertilization, mabubuntis ang babae. At pag nabuntis siya, ang tawag doon ay pregnancy. Pagbubuntis, pregnancy. Kapag naman buntis siya, ang tawag sa kanya, pregnant o buntis. Pregnant. So, kapag ovulation phase, that is when the egg cell can be fertilized. Ibig sabihin, pwedeng mapasukan ng sperm cell ang egg cell at mabuntis ang babae during the ovulation phase. After the ovulation phase, the egg dies if not fertilized. So, yung egg, kapag hindi na fertilized, hindi naman nadikitan ng sperm cell, ang next phase na mangyayari ay uterus lining continues to thicken. So, patuloy lang nakakapal yung uterus lining. And then, yung sa 19th day to 28th day, ang tawag dun sa phase na yon ay luteal phase. Luteal phase. At dun sa luteal phase na yon, ang nangyayari, uterus lining continues to thicken. And after the 28th day, dahil hindi naman na-fertilize yung egg cell, that uterus lining will break. Madudurog yung uterus lining, and then mag-umpisa uli sa first day, magkakaroon uli ng menstruation ang babae. And then the uterus lining is shed, and then the cycle will repeat all over again. Mauulit. Yung menstruation, yung follicular phase, ovulation phase, luteal phase, mauulit ulit. So, paulit-ulit lang yan every 28 days. At ang tawag dyan sa cycle na yan ay menstrual cycle. So, makikita ninyo dito, number 1, menstrual phase. Yun yung una. Number 2, follicular phase. Yun yung pangalawang phase. Number 3, ovulation phase. And number 4,
luteal phase. So, may mga blanks dyan, pero wala namang instruction kung ano ang gagawin. Kaya dun sa Google quiz link, ang ginawa ko, nilagyan ko na lang ng question tungkol dun sa diagram na sasagutan ninyo. Pero, kung hindi nyo kaya mag-online, ang gagawin nyo na lang dito, sa mga blanks, sulatan nyo na lang ng kung ano yung nangyayari dun sa menstrual phase. Kagaya niyan. Yan ang menstrual phase. Anong nangyayari dyan? Uterus lining is shed. O, yun na lang isusulat nyo dito sa number 1. Uterus lining is shed. And then sa number 2, follicular phase, anong nangyayari? Uterus lining starts to grow again. So, yun ang isusulat nyo. Uterus lining starts to grow. And ovulation phase, so titignan nyo dito kung ano nangyayari during ovulation phase. And dito sa kasunod, anong nangyayari during the luteal phase. And yun yung isusulat ninyo. Next, after that, you're going to answer part B. Directions. Identify the numbered items in the diagram by writing the corresponding phases from the box below. Okay, so ito yung mga boxes. Egg release, ovulation, menstruation, it's also called period. Egg dies if not fertilized, lining starts to thicken. If egg is fertilized, it settles into thick lining. Okay. So, dito sa menstrual cycle, so number 1, ano daw ang tawag dyan sa phase na yan? So, kailangan tingnan nyo. Ano ba yan? Yan ay nasa first day, second day, third day, fourth day, fifth day, sixth day, seventh day. O ano nga ang tawag dyan uli? Yung phase from first day to seventh day of the menstrual cycle. So, tingnan ninyo dito kung nakalimutan nyo na. Tinuro ko. Mula first day to seventh day, ang tawag dyan ay menstrual phase. So, yun yung isasagot nyo dito sa number 1. Sa number 2, yan naman yung 8th day to 11th day. So, titignan ninyo kung nakalimutan nyo na ano yung 8th day to 11th day. Yan yung follicular phase. So, isusulat nyo follicular phase dun sa number 2. And then, ito, anong phase yan? So, yun yung third phase. Ano ba yung third phase? Yan yung ovulation phase. And then, dito, yan yung last phase kasi hanggang 28th day yan. Anong tawag dyan sa number 5? Ang tawag dyan ay teka. Ba't may number 5? So, number 1, menstrual phase. Number 2, follicular phase. Number 3, ovulation. Number 4, yan yun, if the egg dies if not fertilized. Yan. So, number 1, ano isasagot dyan? Menstruation, kasi menstrual phase yun. So, number 2, yan, ano isasagot dyan?
lining starts to thicken. Yan, diba? And then, number 3, ano yan? After the lining starts to thicken, the egg is released, ovulation. And then, number 4, ano yan? O, pagkatapos ng ovulation, naglabas na ng egg cell yung ovary. Anong mangyayari dun sa egg cell? Number 4. Egg dies, no? If egg is fertilized, it settles into thick lining. So, yun muna. Baka ma-fertilize yung egg kasi di ba lumabas siya ng ovary. And then, number 5. Ito na yung last. Yung number 5, egg dies if not fertilized. Mamamatay yung egg cell pag hindi na fertilized. At pag namatay yung egg cell, uulit-ulit tayo sa number 1, which is menstruation. Yan. Sinabi ko yung sagot kasi medyo malabo yung drawing. Okay, so kayo, isulat nyo na lang yung sinabi kong sagot. And then, why is the menstrual cycle important to females? Pag sinabing why, bakit? Bakit daw yung menstrual cycle ay importante sa babae? Pag sinabi kasing females, mga babae yan. Importante. Bakit importante ang menstrual cycle? Ano ba ang mangyayari kapag may menstrual cycle ang female? Anong mangyayari pag walang menstrual cycle ang female? Para saan ba yung menstrual cycle? Importante ba ang menstrual cycle? Bakit? So, why is the menstrual cycle important to females? So, sasagutin nyo yan sa pamamagitan ng sentences. Pag sinabing sentences, mga pangungusap na binubuo ng mga salita. English ang tanong, English ang sagot. Pero kung hindi kaya mag-English, sige, ipaliwanag mo sa Tagalog. Pero mas maganda English ang sagot ha, kasi dapat talaga English ang science. Kaya lang ako nagtatagalog para mas maintindihan nyo. So, remember, tandaan mo daw ito mga to. Menstrual cycle. The following are the phases of the menstrual cycle. Number 1, menstrual phase. Number 2, follicular phase. Number 3, ovulation phase. Number 4, luteal phase. And number 5, the menstrual cycle repeats after approximately 28 days. So, basahin natin number 1. Menstrual phase. Ano ba yung menstrual phase? This is the female's monthly shedding of the endometrial lining of the uterus. During this period, egg cells begin to mature in the ovaries. As the eggs develop, the surrounding cells release estrogen hormone into the bloodstream. The onset of menstrual phase occurs approximately from day 1 to 7. Number 2. So, bago tayo punta sa number 1, ang pinaka keyword sa menstrual phase yung monthly shedding of endometrial lining of the uterus. Yan yung buwan-buwan na paglabas, pagkadurog ng endometrial lining of the uterus.
na dahilan kung bakit nagkakaroon ng regla o may lumalabas na dugo sa vagina ng babae every month. Yan ang dahilan kung ba't merong menstruation. Number 2, follicular phase. The endometrium or the lining of the uterus starts to thicken as the effect of the release of the estrogen hormone within day 8 to 11. So, ito yung follicular phase, yan yung unti-unting kumakapal, nagsi-thicken, thicken kasi kumakapal. Unti-unting kumakapal yung lining of the uterus. Ito ay epekto ng paglabas ng estrogen hormone galing dun sa ovary ng isang babae. The follicle stimulating hormone o FSH increases and in turn stimulates the growth of the ovarian follicles. Yan ang follicular phase, and it happens within day 8 to 11. Number 3, ovulation phase. Ovulation phase occurs when a mature egg, ovum, is released from the ovarian follicle to the nearest fallopian tube during the menstrual cycle. So, ito daw ovulation phase ay nangyayari. Of course, nangyayari kapag daw ang mature egg na tinatawag ding ovum, yung egg cell, ang tawag din doon ovum. Kasi yung ovum, ginagawa ng ovary. Ovum ay egg cell na galing sa ovary. So, kapag yung mature egg o ovum ay inilabas na ng ovarian follicle, papunta sa pinakamalapit na fallopian tube, ang tawag dun ay ovulation phase. As the egg moves down the fallopian tube, it stays there for 3 to 4 days. So, yung egg ay dun lang sa fallopian tube ng 3 to 4 days. At habang nandun yung egg cell dun sa fallopian tube ng 3 to 4 days, yung lining ng uterus ay patuloy na kumakapal. It continues to grow thicker. And during this time, fertilization may take place. So, ito sa panahon ng ovulation phase, diyan pwedeng mangyari ang fertilization kung saan kapag may pumasok na sperm cell at dumikit dun sa egg cell, ang tawag dun ay fertilization at mabubuntis ang babae. Magiging pregnant siya. This phase is completed for day 12 to 17. So, yung day 12 to 17, kapag may pumasok na sperm cell doon sa vagina ng babae at dumikit sa egg cell, pwedeng magkaroon ng fertilization, pwedeng magkaroon ng pregnancy o pagbubuntis ang isang babae. Ovulation phase ang tawag dyan. Then next, number 4 is luteal phase. Yung luteal phase is the next phase where follicle starts to develop into a hormone producing structure called corpus luteum. It produces estrogen and large amounts of progesterone that signals the uterus to thicken in preparation for pregnancy. If fertilization does not take place, the thickened lining of the uterus is shed and discharged from the body. This occurs from day 18 to 28. So, ang keyword dyan sa luteal phase, the uterus lining continues to thicken. Patuloy lang na kumakapal yung uterus lining dyan sa luteal phase. Bilang paghahanda ito, kung halimbawa ma-fertilize yung egg, doon
doon na mapupunta yung baby at doon na lalaki doon sa uterus ng mother, sa uterine lining. Pero kung hindi naman ma-fertilize yung egg cell dahil wala namang nakapasok na sperm cell sa isang babae, yung uterine lining na yan ay mababasag yan. At pag nabasag yan, mauulit-uli yung number 5, menstrual cycle repeats after approximately 28 days. Ibig sabihin, lalabas uli ang nadurog na uterine lining o thickened lining of the uterus in the form of blood, rereglahin uli yung babae. At ang tawag naman dun sa phase na yun ay menstrual phase. So, paulit-ulit lang na nangyayari yan, kaya tinawag yan na cycle. At ang tawag dyan sa cycle na yan ay menstrual cycle. In activity 1, you're going to write the missing letters in the boxes to complete the words. Use the given clues as to your guide. Number 1, shedding of the blood from the lining of the uterus. Ano yung shedding of the blood? Kapag merong blood o dugo na nanggagaling dun sa lining of the uterus na nabasag at nadurog at dumadaloy palabas sa vagina ng babae, anong tawag doon? Ang tawag doon ay menstruation. So, isusulat dyan sa unang box, M, sunod na box, E, kaya magkakaroon na kayo ng men. Dugtungan ng S, mens. May T na, dugtungan ng R, U, may A na, dugtungan ng T, I, may O na, and then yung huling-huling letter na nasa huling box ay N. Menstruation ang sagot sa number 1. Number 2, lining of the uterus. Ano ang tawag dyan? So, meron kayong clue. It starts with the letter E. Tapos, meron siyang letter D, T, R, tsaka M. Anong tawag dyan? What word is that? Number 3, first menstrual period. What do you call the first menstrual period? The word starts with the letter M, followed by what letter, and then followed by N, and so on. Next, number 4, state in which a woman carries a fertilized egg inside her body. O ano daw ang tawag kapag ang babae daw ay meron ng fertilized egg sa loob ng kanyang body, sa loob ng kanyang katawan? Anong tawag doon? Number 5, counted from the first day of one period to the first day of the next period. So, ano daw ang tawag dun sa day 1 ng first period papunta sa day 1 ng second period ng menstruation. Menstrual, ano yan? Ano yung karugtong nun? Ano yung word na yan? Na paulit-ulit na nangyayari. Okay, next. Activity 2. Write a paragraph describing the menstrual cycle on the space provided. So, meron tayong keywords to include. Pag sinabing keywords to include, ito ay kailangang isama ninyo sa pagsulat yun ng paragraph. Pag sinabing paragraph, this paragraph is made up of sentences that talks about one main idea. And the main idea is for you to describe the menstrual cycle. So, ano yung mga keywords na kailangan kasama sa paragraph nyo? We have uterus, cycle, egg cell, lining, sperm cell, ovulation, mature, fertilization, ovary, and menstruation. Then you write your answer on your module. Pero,
Dun sa Google Quiz link na binigay ko na kung saan sasagutan nyo yon, kung ano yung sinulat yung paragraph dyan sa module, isusulat nyo rin dun sa Google Quiz link. And then, for the post test, you're going to answer this. Kung sa Google Quiz, pipindutin nyo lang kung A, B, C, or D yung sagot nyo doon. Pero kung wala kayong internet, hindi kayo makapasok sa Google Quiz, sa module nyo pa rin sasagutan. At ise-send nyo sa akin, pwedeng sa email as picture, sa richvillescoscienceclass@gmail.com or sa messenger, o kaya kung wala talagang internet, yung sinagutan ninyong module na may pangalan nyo, full name, may pangalan, may apelyido, may grade and section, tapos may pangalan ko, ilalagay sa Dropbox sa school na may nakasulat na Richville Mavillesco. Yun ay kung wala kayong internet. Pero kung may internet kayo, online lang kayo sasagot ng Google Quiz para maipasa nyo yung sagot nyo sa akin o kaya email or messenger lang. At sa inyo lang yung module nyo. Huwag nyo nang isasauli. Pag-aaralan nyo yan kasi magkakaroon tayo ng periodical test. Hawakan nyo lang yung module nyo. Pag-aralan nyo lang yan kung nakakapagpasa naman kayo online. So, sasagutan nyo yan, number 1 up to number 10. Ang kagandahan lang, pag sa Google Quiz kayo sumagot, makikita nyo agad yung score nyo. At makikita nyo agad doon kung ano ang tamang sagot dun sa mga tanong na hindi nyo nasagot ng tama. Pag sumagot kayo sa Google Quiz, pag pinindot nyo yung submit, i-click nyo yung view score o kaya view accuracy, makikita nyo na agad yung score nyo. At saka kung ano yung mga sagot nyong tama at kung ano yung mga sagot nyong mali at kung ano yung mga tamang sagot. At tandaan nyo na, para kapag nakita nyo uli yun sa test, tama na ang isasagot nyo. Kung meron kayong, eto pa pala, merong answer key sa likod ng module. So, kung nagsagot kayo sa module nyo, pwede nyo balikan yung mga sagot nyo, i-check nyo kung tama, lagyan ng X pag mali, at lagyan nyo na rin ng score para alam nyo kung tama ba yung mga sagot nyo. At kung nagkamali kayo, tignan nyo kung ano yung tama para hindi nyo na maulit yung pagkakamali nyo. At kung meron kayong tanong, pwede nyo naman akong i-PM, i-private message nyo ako, sulatan nyo ako sa Richville Mavillesco na FB Messenger. Sulat nyo doon kung ano yung tanong nyo. O kaya, kung wala kayong internet, pwedeng isulat nyo sa papel kung ano yung mga tanong nyo. Lagyan nyo syempre ng Dear Ma'am Villesco. Ako po si Juana Cruz. Estudyante nyo sa science. Ako po ay section Mars. Meron po akong mga tanong. Number 1. Number 2. Sulat nyo kayo mga tanong nyo doon. So, kapag nakuha ko yun sa Dropbox ko, sasagutin ko din sa Dropbox ko, ay sulat nyo na rin yung phone number nyo pala para kapag nailagay ko na yung sagot ko dun sa Dropbox ay masabi ko sa inyo na nasagot ko na yung tanong mo nandun sa Dropbox. O kaya, na-check ko na yung module mo nandun sa Dropbox. Pero, kung nakakapag-internet naman kayo, wag na kayong gumamit ng Dropbox. Sa bahay na lang kayo kasi
para safe kayo dahil nga meron tayong iniiwasan na virus. So, stay at home. Huwag nang lalabas. Kung pwede namang online lang tayo magkaklase. Okay? So, stay at home. Wash your hands. Paglalabas o may kausap na tao na galing sa labas, wear your face mask and face shield. Wash your hands, especially bago kumain, para kung may virus man dun sa hands nyo, mamamatay sa soap and water. Kung ayaw nyo naman maghugas ng kamay, rub alcohol on your hands na lang. So, alcohol na lang ang gamitin nyo. Kapag merong pagkain na ibinigay ng ibang tao, galing sa labas yung pagkain, in-order ninyo galing sa labas, mas maganda kung ipapainit muna kasi ang coronavirus ay namamatay at a temperature of 57 degrees Celsius ayon sa World Health Organization. So, yung mga pagkain naman na kinakain natin ng hilaw, hugasang maigi, kung pwedeng sabunin at banlawan para kasi namamatay ang virus doon sa sabon. Ngayon kung hindi pwedeng sabunin, pwede rin na sa tubig na may asin, banlawan kasi ang virus namamatay din sa asin. Kaya nga sabi ng iba, pag daw masakit ang lalamunan, magmumug na lang ng maligamgam na tubig na may asin para kung may virus ay mamatay yung virus. Ang coronavirus din ay hindi rin daw makakasurvive sa maasim. Kaya maganda yung vitamin C sa katawan kasi maasim yun para maproteksyonan tayo sa virus para hindi tayo magkasakit. Kasi namamatay daw yung virus sa maalat, maasim, at sa temperature sa init na 57 degrees Celsius. Okay? So, ingat palagi, ipagdasal natin na matapos ng pandemic at makapag face-to-face classes na tayo. Pero habang wala pa, pagtiyagaan na muna natin itong module tsaka online learning. Ang importante, safe tayong lahat at may natututunan naman kayo kahit papano. Sige, enjoy your day. Until next week. Goodbye for now. Once again, I'm your teacher, Miss Villesco, saying bye-bye and thank you. God bless all of you.